Ayan, amigo Patilawa, mega love shoutout. Salamat sa patusok. Mega love shoutout dyan sa 3 million. Thank you so much, my friend. All about food and travel. Mega love shoutout. Amigo Patilawa, Yahoo! $2 million, mega love shoutout. Thank you so much, 2 million. Mega love shoutout 2 million. Maraming salamat po. Hello, Portufer. Mega love shoutout. Salamat dyan sa 4 million.
Salamat sa patamsak mo, Portuper. Baba ka bahay, Portuper. Ayan, Idol El Potente. Salamat sa patamsak, Idol El Potente. Thank you so much, guys. Ayan, Portuper. Pang 7 tusok ako dito ha. Ayan o. Ano to, bagong itlog na kalapate? Ayan, mega love shoutout dyan sa 5 million. Maraming salamat. Ayan. Matapusin ko to, Portuper ha. Ayan o, malapit na matapos. 5 million, mega love shoutout. Ayan guys, wait lang ha. Pinapanood ko pa yung upload ni Portuper. Mega love shoutout, 5 million. Ayan guys, malapit na ako matapos dito sa kay Portuper. Ayan, tapos na Portuper. Bagong pisang itlog. Salamat po, host. Walang anuman yun, Topper. 3 million, mega love shoutout. Ayan, sa 3 million dyan guys. Palablab naman tayo sa nakapin dyan. Maawa maluoy. $4 million, mega love shoutout. Maawa maluoy lang ga. Sa nakapin lang po tayo. $3 million, mega love shoutout. Maawa maluoy, baby babae ko. Pasaway ka, Portuper ah. Ayan, sa 3 million dyan, maraming salamat. Baby pa nga ba yung bahay mo? Hindi na to baby, baby damulag na to eh. $4 million, mega love shoutout. Ba't hindi ka na nagla-live, Portuper? Yan, tamsak. Sabi ni Kuya Lino, maraming salamat. Kahapon nag-live ako, absent ka.
4 million mega love shoutout. Maraming salamat po. Yan, isa nakapin lang po tayo guys. Nabisi, naku, oo nga. Sa rooftop ka nakadestino. Naku, baka tumalon ka doon, Kuya Lino, ha? Sobrang init, sobrang init talaga ngayon. Mega love shoutout, 2 million. Maaga ako nag-live ngayon para mamaya ulit, mga alas 5, mag-live ulit ako. Bakit nakita mo ba tumatakbo? Kuya Lino? Tumatakbo din siya pero konti lang, pero okay na yan. Ayan, Kuya Lino, mega love shoutout idol from Port Tupper. Okay na yun, ilang araw. Sa 1 pa naman yata babalik yung mga camel dito eh. So tapos ko naman lahat yung mga work ko, so makapag-live na ako, bahala na si Batman. Port Tupper, mega love shoutout din sa'yo from Kuya Lino. Kahapon, nag-live ako, ubos yung power ko sa kakakanta. Pero huli na ako kumanta nung pa-end na ako. Nandun si Boy Langis, si Idol El Potente. Sino pa ba yun? Basta, meron. Oo nga sayang eh. 2 million, mega love shoutout, my friend, all about food and travel, mega love shoutout. Ang daming nagla-live ngayon, nagsisiksikan sila. Nagsisiksikan sa isang lata, parang sardinas ba? Mega love shoutout, 2 milyones. Ayan, 3 million, mega love shoutout. Maraming salamat po.
May CPR ba live mo kahapon, host? Meron siyang CPR pero ano lang, 3. Wala, i-minute ko na yun. Hayaan mo siya mag-CPR, okay lang yan. Ang mahirap lang dun pag na-strike ka. Yan guys, pasilip naman tayo sa binaba ni May Ilongga. Short video lang yan guys, maraming salamat. O, di ba Kuya Lino, may flag na yung aking name, nilagyan ko yan. $3 million, Galab shoutout. Maraming salamat. Pag may CPR, pwede mo naman siya mute. I-replace songs mo na lang. $2 milyones. Maraming salamat. Ayan, 3 milyon. Maraming salamat po. Tamsak host kay Muning cute ha? Akala ko si host ang cute. Yes, ang ganda. Aba, ako syempre cute din. Baka nakakata-cute. Maraming upload dyan si host ngayon. Ngayon lang sumilip si Kuya Lino. Ayan, salamat for Tupher. Yahoo, Kuya Mario, mega love shoutout. Salamat Kuya Mario. Ayan, for Tupher, dikitan mo yan si Kuya Mario, nag-live din yan. Nag-ayuda din yan si Kuya Mario.
Mario, mega love shoutout from Kuya Lino. Saan ka ba, Miga? Nandito, nakaupo. Hi! Mario Idol, OTW na po from Port Hooper. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, mabait yan si Kuya Mario guys. Kuya Lino, mega love shoutout from Mario TV Vlog. Ayan, maraming salamat po. $4 million mega love shoutout everyone. Ayan guys, member ko na rin yan si Kuya Mario. Maraming salamat po Kuya Mario. Thank you Mario TV from Kuya Lino. Ayan, salamat dyan sa 2 milyones. Ayan, Mario Dan, Idol from Port Hooper. Ayan, maraming salamat Port Hooper. Kuya Mario, ibaba ko yung bahay mo dito Ipipin ko. Maguto channel ako. Hindi ako makapag-live ng daming mga camel. Bawasan mo sila Kuya Lino kung sobrang dami. Ayan guys, ayan yung bahay ni Kuya Mario guys. Ibinaba ko guys. Ayan guys, nakapin yung bahay ni Kuya Mario guys. Hindi mahirap nga mag-live pag nandyan yung amo. Kaya nga ako, lubos-lubusin ko na. Dan sa nakapin. Kuya Mario, ikaw yung nakapin ha? Ayan, Port Hooper, dan sa'yo from Mario TV Vlog. Okay, salamat Kuya Mario, salamat. $4 milyones, mega love shoutout. Salamat Idol Mario from Port Hooper Love TV. Maraming salamat guys sa 4 milyones in the house. Uhaw by Dilaw, cover song by Mario. Ayan. Kuya Mario, ang 7 ako din Ayan. Nasa harang nest pa ako Kuya Mario.
haba ng harang ni Kuya Mario. Umabot ng EDSA yung harang ni Kuya Mario. Yan, no skip harang yan, Kuya Mario, ha? Yan, kumakanta na si Kuya Mario. Mega love shoutout dyan! Oh, ang galing ni Kuya Mario mag-edit, oh. Ang galing ng kanta ni Kuya Mario dito. Nice, nakita rin ang daliri ni host. Daliri lang yun. Salamat for Tupper. Dating dikit Kuya Lino from Mario TV Vlog. Kuya Mario, wait lang nga. Nandito pa ako sa iyong ayan pa, hindi pa tapos. Ang ganda ng view, Kuya Mario. Patapusin ko to, malapit na. Mega love shoutout dyan sa 4 milyones in the house. Ang ganda ng sunset, oh. $4 million! Mega love shoutout! Ayan, nandito pa ako kay Kuya Mario, guys. Ang galing mag-edit ni Kuya Mario, oh. Ayan, Kuya Mario, tapos na. Hello, OFW man yan. Mega love shoutout lang ga. Yes, Idol Mario, dating dikit. Salamat, Miga. Walang ano man yun, Kuya Mario. Basta ikaw, nanginginig pa. OFW, mega love shoutout from Mario TV. Ayan lang ga, OFW. Silipin mo yan, si Kuya Mario, nagla-live din yan. Si Kuya Lino nagla-live din yan, guys. At si Fortuper. $4 milyones, mega love shoutout. Busy ako sis, kaya iwan ko lang CP naka-open. Okay, sige. OFW man yan, mega love shoutout. Dating dikit from Kuya Mario. Kuya Lino. $5 milyones in the house. Mega love shoutout, guys. Sis, OFW man yan. Tinatanong ni Mario TV Vlog, main mo ba yan? Ayudahan ka niya ni Kuya Mario.
Minya yata yan eh, amigo Mario. 5 milyones, mega love shoutout. Ayan guys, sa isang araw, 2 beses mag-live si host. Mamayang 5 PM magla-live ulit si host. Bahala na. Mega love shoutout dyan sa 5 milyones in the house. Maraming salamat mga langga. Iniwan niya yata idol eh, Kuya Mario. Baka may ginawa na siya. Main niya yan eh. $6 milyones, mega love shoutout everyone. Mamaya na ako kakanta sa isang live ko ngayon. Music lovers muna tayo. Naubos kasi yung powers ni host kahapon. Ayan, 6 milyones dyan. Maraming salamat mga langga. Nice music lovers ngayon. Ayan, hello Totski! Mega love shoutout! Good morning, Guaps! Ayan, good morning din sa'yo, Idol Totski. Kahapon nag-live ako, wala ka. Siguro nag-date ka pa, no? Tutski, mega love shoutout from Kuya Lino. Busy po sa work. Mega love shoutout Kuya Lino from Tutski. Tutski, ayan, puntahan mo yung nakapin. Nag-aayuda yan at nagla-live din yan, si Kuya Mario. Ayan siya nakapin. Salamat. Kaya pala wala ka kahapon sa live ko, na busy ka pala. Salamat for Tupper sa pasayaw-sayaw mo dyan. Agoy, sakit ako liog, migang. Unsa man sakit imong liog? Naunsa man sakit imong liog, Kuya Mario? Sakit ang liog. Agoy, kasakit man ang liog di Kuya Mario. Ay, naunsa man sa, oy. Kay imong gabitay. Dili na magsakit imong liog. Kay mild lang ba akong pagbitay? Ayan, 4 milyones dyan. Pasilip tayo sa nakapin. Tutski, OTW na from Mario TV Vlog. Tutski! $4 milyones, mega love shoutout.
Dan dikit na sa nakapin from Tutski. Ayan, salamat, amigong Tutski. Mabait yan, amigong Tutski, yung nakapin. Yan, dikitan mo rin yan si Kuya Lino, nagla-live din yan. Maraming banana yan, imported ang banana niyan, maugat. Mega love shout out, 4 millones in the house. Ang ganda ng paggagawa ni Kuya Mario doon sa ano niya, oh, sa video. Dikit na po, Kuya Lino. Ayan, from Tutski. Yes, dating dikit, Idol Tutski from Kuya Lino. 5 millones, mega love shout out. Shout out dyan, guys. Yes po. Buti nga hindi ka na busy, Idol Tuts. $5 million. Ayan. Ang ganda naman ngayon, guys, kasi naglalablaban kayo dyan. Tapos na rin lablab si Ho sa inyo, ha? Nasa traffic lang kaya nakasilip. Naku, nagdadrive ka pala, Idol Toots. Mag-iingat ka, Idol Toots. Nasa traffic jam ka pala. Okay po, salamat. Yan, walang anuman. Baba ka ng bahay, Idol Toots. $3 million, mega love shout out. Tamsak Dan kanina pa. Baba ka ng bahay mo. Ayan, 3 million, mega love shout out. Kuya Lino, baba ka ng bahay mo. Dan sa'yo, Tutski, Kalimbang All, from Mario TV Vlog. Salamat, Mario TV Vlog.
Mega love shoutout, 5 milyones. Salamat po. From Tutski. $4 million. Shout out. Maraming nagla-live ngayon. Salamat, Guaps. Walang anuman yun. Hindi ka pa nagbababa ng bahay mo dyan, ang link mo. Halong ka always, salamat. Ingat din dyan sa pag-drive mo, amigo Tutski. Okay lang next time. Okay, sige. Ikaw bahala. $4 milyones. Mega love shoutout. Ayan, salamat Kuya Lino. Kuya Lino, baba ka ng bahay mo dyan. Hello, MC ni Bibi ko. Mega love shoutout lang ga, MC. Kamusta lang ga, MC? Kuya Lino from MC ni Bibi ko. Yan, nagbaba ng bahay si Kuya Lino, guys. Isabit natin yan. MC Pretty, mega love shoutout from Kuya Lino. Kuya Lino, ayan o, nasa harang pa. Yan, no skip harang yan, Kuya Lino. Kita mo ba, Kuya Lino? Ayan, ang sarap ng kain ng... Ayan na, tapos na yung araw. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones in the house. Maraming salamat. Ayan, ano bang kinakabit nyo dito? Grabe, ang hirap pala magkabit nito. Air duct. Air duct bang tawag dito, hindi air pato? Salamat. Watching Kuya Lino. Ayan, salamat. Okay, mga Pakistani pala. Salamat, MC Pretty from Kuya Lino.
MC Pretty, baba ka ng bahay mo. Yan, salamat sa pa-heart-heart mo dyan, Kuya Lino. Panoorin ko muna ng 3 minutes to, Kuya Lino, ha? Yan, malapit na matapos, Kuya Lino. Ayan, oh. Nandyan ka ba ba? Nakikita mo ba, Kuya Lino? Yan. Mega love shoutout dyan. Nakikita. Ayusin ko nga mamaya. Kasi nangangala yung kamay ko eh. $2 million. Shout out. Dito tayo guys para makita niyo. Tayo tumayo. Mabigat.
2 million, mega love shoutout. Ayan, ang hirap patayuin. Wait lang, maghahanap si host ng patungan. MC ni Bibi ko, mega love shoutout. Done watching Kuya Lino from MC Pretty. Salamat guys sa 4 milyones. $5 million, mega love shoutout. Sis MC, baba ka ng bahay. Ayan, hindi pantay yung pagkatayo. Baldado na yung stand ni May Ilongga. $5 million, shout out. Baldado na guys, ayaw na tumayo. Baliktarin kaya natin yung camera. Natawa tuloy si Kuya Lino. Why are you laughing? Oh, English yan, ha? I-try natin baliktarin yung camera. Yan. Tumaas naman. Nasobrahan naman sa taas. Naunsa man ni, oy.
4 million. Mega love shoutout. $4 milyones. Iba naman yung nakita niyo doon, oh. Maraming salamat dyan sa 4 million. Baba lang ng bahay, mga langga. $5 million, mega love shoutout. Ayan, sa 5 million yan guys, baba lang ng bahay. Nangga MC, baba your bahay. Hoy, baba your bahay. Anong klase ng English ba yun? Ba't mo ko tinatawanan, Kuya Lino, ha? $5 million is in the house. Mega love shout out. Hyper ngayon si host, guys. Nasobrahan na lasing sa sobrang trabaho. Ibang klase malasing si host. Hindi sa alak, kundi sa trabaho. $5 million. Shout out. Okay, syempre. Alam mo ba saan ako nalasing? Nalasing ako sa amoy ng mga Clorox. Nasobrahan sa kuskus ng CR.
Saan, Miga? Kuya Mario! Anong balita? May balita ba? Iba pala pag nakaamoy ka ng sunroof, nalalasing ka kaagad. Kahapon pagkatapos ko maglinis, nako, higa kagad si May Ilongga. Sumakit ang ulo. Oo, Kuya Mario, nalasing ako sa sunroofs kahapon. Kasi naglinis ako ng CR. Hindi ako sa alak nalasing kasi hindi naman ako umiinom ng alak. Sa sunroofs nalasing ako, giatay. Lakas tama mo, sabi ni Kuya Lino. Huwag ka maingay, Kuya Lino. Minsan lang ito naglalakas tama si May Ilongga, kinokontra mo pa. Huwag mo na kontrahin kasi. Masakit sa ulo, giatay ka. Pag-uwi mo, tuba naman. Nako. Tuba talaga. Maraming tuba doon. Tita ko nga, pag nag-inom ng tuba, suroy-suroy. Nagsuroy-suroy ba ang tita ko pag nakainom ng tuba? Shout out dyan sa 5 milyones in the house sa live ni May Ilongga. Maraming salamat dyan. Mario TV Vlog, Kuya Lino, salamat. Salamat sa paglabas ng iyong ngala-ngala dyan sa live ni May Ilongga. Kuya Mario, mamaya may live ako, kantahan tayo alas 5. Kasi sa isang araw, 2 beses ako mag-live. Hanggang 2 weeks lang naman to. Kasi wala yung mga amo. Yan, ganyan. Itawa ang problema para hindi tumanda. Kumbaga sa ikadlaw ang libog. Oy, Kuya Lino, baka ibang libog yung iniisip mo, ha? Hindi yun. Ikadlaw ang libog. Kumbaga sa Tagalog, itawa ang problema. Yan yun. Yung ikadlaw ang libog, sa Tagalog, itawa ang problema. Yun, yung ibig sabihin. Iba naman yung libog ang iniisip mo. $5 million, Miguel Love shoutout. O, diba, natawa si Kuya Lino kasi yun yung iniisip niya na libog eh. Ikaw talaga, Kuya Lino. Wag na yun, saka na yun. Kasi sa iba, pakinggan yan, bastos. Pero hindi pa nila alam ang ibig sabihin nun. Ay, ala eh.
Kuya Lino. Mega love shoutout sa 5 milyones in the house. Maraming salamat po. Good vibes lang po tayo mga langga. Nawala na si Kuya Mario. All right. Yahoo! Mega love shoutout everyone. Maraming salamat po. Guys, good vibes lang ngayon guys si May Ilongga guys ha. Wala pong personalan yan. Kumbaga jokes lang yan guys para tumawa kayo. Yes, sabi ni Kuya Lino. Iwas kunot noo tayo ngayon, guys. Yan, sige kayo. Pag nakasimangot kayo dyan, kulubot ang noo nyo dyan, tatanda kayo. Mega love shoutout 5 milyones. Nag-almusal na ako, kaya nga nagkaganito si May Ilongga na sobrahan sa almusal. $3 million, mega love shoutout. Ikaw, Kuya Lino, kumain ka na ba? Yan, salamat sa pa-heart-heart mo dyan. Mamaya kaya mag-live ako, ganituhin ko para makikita nyo. Hala, 1 oras na pala si May. Ang bilis. Oo, mag-live ako namang live. Babawi talaga ako kasi pag nandito na sila, hindi na ako makapag-live. Balik ulit sa dati.
Sakto mo ng 2 hours tapos mamaya mag-live ka. Oo, magla-live ako mamaya. Saktuin ko 2 hours. Baka nga mag 3 hours pa to eh. Maraming salamat dyan sa 4 milyones in the house at maraming salamat sa patamsak niyo dyan, mga palangga. Tapos na kami mag-almusal. Okay, buti naman. Si Kuya Gato hindi na nasilip sa live ko ah. $4 million, salamat. Salamat, Kuya Lino. $5 million. Miguel Love, shout out. This is Energy Mobile Sound of Roja City. The best in quality. This is Energy Mobile Sound. Powered by Negros Beats Club. DJ Elmar Pinosa. Miguel Love, shout out, $4 millones.
DJ Elmar. NBC Boys, the best. Kita pa sa gilid yung palaman ko. Oh. Kitang-kita talaga. Powered by Negros Beats Club. This is Energy Mobile Sound. DJ Elmar. Hello, Tita Emmy. Mega love shoutout. Baba ka po ng bahay, Tita Emmy. This is Energy Mobile Sound. Yan, nagbaba ng bahay si Tita Emmy. Silipin natin yan, guys. Pasilip mga langga, pasugod naman po sa bahay ni Tita Emmy. Tita Emmy, ayan, nasa harang pa po. Kitang-kita po yan, ha? Ay, naka-ano na pala ako dito, Ay, baliktad pala to. Wait lang. Iba pala yung nalagay ko. Kitang-kita yung palaman. Best and quality. This is Energy Mobile Sound. DJ Elmar. Unosa. Yun guys, pasilip tayo sa nakapit. Yan, Tita Emmy, nandito ako sa bahay mo. Mega love shoutout. 3 million. Ayan, Tita Emmy, natapos po. Powered by Negros Beats Club. Maraming salamat, May. Walang anuman po.
Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Si Temi, maraming salamat. So nakapin tayo guys. This is Energy Moving Sound of Roja City. Hello, Top Chan. Mega love shoutout. Thank you so much. Iloilo Mix Club JS Remix. $4 million, baba lang po ng bahay. Salamat. This is Team Pentakill. Salamat, Idol Top Chan, sa pag-share mo dyan. Salamat. Hindi, ano lang to. Hanggang 2 weeks lang to, Idol Top Chan. Kasi wala yung mga amo ko, kaya nakapag-LS ako ng maaga. Pero next week, balik ulit sa dati. $4 milyones, nakapin po tayo mga langga. Oo, kasi nasa bakasyon yung mga amo ko. Lit Mix Club. Mega love shoutout. Ayan, watching ako dito, Idol Top Chan. Not enough faith. Mega love shoutout dyan sa 3 million. Salamat ho sa pagsabit ng bahay ko. Lubos-lubusin. Oo, lubos-lubusin ko na. Bahala na si Batman. Alam mo ba, Idol Top Chan, mag-live ako 2 araw. 2 araw. Sa isang araw, 2 beses. Kasi pag nandito na sila, balik na ulit sa dati yung live ko, madaling araw na. Mega love shoutout sa 4 million dyan. Ayan, Idol Top Chan, malapit na ako matapos. Nandito ako, Idol, oh. Ayan, pinapanood ko. This is Team Pentakill. Ayan, malapit na matapos. You're welcome, Idol.
Tita Emmy TV Vlog 23 thumbs up you. On the way na po from Idol Top Chan. Top Chan done po from Tita Emmy. Kasi pag halimbawa madaling araw yung live ko, walang pumapasok kasi tulog na. Kasi pag nandito sila, yan lang talaga yung time na live ko, yung madaling araw talaga. Kasi pag sa araw, busy na sa alaga. Mega love shoutout dyan. Ayan, Idol Top dyan. Tapos na po ang aking pinapanood sa inyong binabang bahay. Ayan, tapos na, Idol. Oy, salamat Idol Top Chan sa pagpa-member mo dyan. Maraming salamat. Salamat, Idol. Salamat talaga, ha. DJ Jensen. Thank you, Idol Top Chan. Tita